Good day guys, HPX and DIY. Guys, today magpapalit po tayo ng tambucho sa ating Suzuki Raider 150. Ito po ang ating tambucho guys. Ayan. Ang ganda tong tambucho na to guys. Iwas uli to. Ayan. Okay. Si Daeng Sai4. Ito yung fully titanium na full system no? Muffler system ng Raider 150. Yan po yung kakabit natin dito. Ayan, so since bagay naman po siya guys, yan titanium, tapos blue yung color ng ating Raider. Before natin siya pa i-install pala, pakinggan muna natin yung napakalamig na tunog ng ating Raider. Uy, ayaw mag-start. Bakit? Naka-neutral naman. Ba't ayaw mag-start? Sandali guys parang hindi ako may-ari ng motor na to Kailangan mo palang pihitin yung ganyang guys, clutch bago siya bago natin i-start. Okay, so single handed kasi ako ngayon ayan. So ayan, okay, yan alright, so yan guys. O nga pala, ganito na pala yung mga latest version ng mga Raider guys kasi ito nasa 2018 model to so ayun, medyo upgraded na yung technology kasi yung mga lumang mga versions ng mga Raider tawag na ito, hindi mo na pinipihit yung clutch. Ito pinipihit mo yung clutch para mag start, which is maganda, safe na safe siya kasi baka naka first gear ito nga pala yung guys, yung tunog. So yung papalitan natin ng yung tambutsyong walang huli. Ayun guys. Okay. So bali yan guys, ang kailangan lang natin na tools ay itong wrench para dito sa kanyang canister. Wala namang pinagkakabitan dito. Tapos may dalawang 12mm na bolts. Bali ito yung kailangan natin para yan. May extender tayo. So yan ang tatanggalin natin guys. So bago natin tanggalin yung nandun guys, dito muna natin unahin para hindi siya magkaroon ng tension dito, baka mapiyak yung So yun yung uunahin natin. Doon banda guys, dito banda guys, bago.
So yan guys, na-install na natin yung muffler. So ito siya ngayon guys. Yan. Okay, bagay na bagay yung ano. Titanium. Pila bagyan na magaw? Ayan. So ngayon guys, test na natin. Ayan. So hindi siya mag-start. Bali hindi natin nilagay yung silencer. Optional lang tong silencer. Kapag hindi tayo hinuli, ilalagay natin yung silencer. Kapag hinuli tayo guys, ganyan lang yung itsura niya. Ayan. Try nating rep. Baka patuhin tayo ng kapitbahay. Yan lang muna guys. Ayan po guys, na-install na natin ang ating Daeng Sai4 sa ating Raider150. Ayan po, salamat po sa panonood guys. I hope you do enjoy watching this video at yun, at nagkaroon kayo ng idea kung paano mag-install ng bagong full system muffler para sa inyong Raider150. Guys, huwag nyo rin po sanang kalimutan mag-subscribe sa aking channel at huwag nyo rin pong kalimutan i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. At i-like and share na rin po nyo ang ating video guys. Thank you for watching. Have a nice day.